The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live rin po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, abangan nyo ulit ang aming pagpili. Baka kayo na ang susunod naming matawagan para sa maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Manood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 500 pesos. Kaya paalala muli sa lahat ng masugid na taga-subaybay, para makasali ang inyong entry, sundin lamang ang mga mechanics. Una, kailangan ay nakapalo ka sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangan i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panunood, pag-comment at pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangan ding itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment araw-araw sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang mapapanood sa live episode kasamang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At pang-5, tuwing Biyernes, 1:00 ng hapon, tatawagan namin ng live ang 2 maswerteng mapipiling mabibigyan ng maagang pamasko. Kaya naman, abangan nyo na at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng ating maagang pamasko na 500 pesos mamaya bago matapos ang ating programa sa araw na ito. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa ating Action Call Center sa NCR. Makakausap natin sa kabilang linya si Mayos Inayat, isang ginang mula sa Balagtas, Bulacan at 8 taon na niyang iniinda ang sakit na lupus. Magandang hapon sa iyo, Mayos. Hello, Mayos. Magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. Kumusta po ang kalagayan mo ngayon? Mabuti naman po. Ito po, patuloy pa rin pong lumalaban sa sakit ko po. Opo. Ilang taon na ho kayo? 34 na po. 34. Kayo ho ba'y may pamilya na, may asawa at anak? Ano po ako? Single lang po. Single po. Single. So dalaga. Opo. Bakit hindi ho kayo nagkaroon ng asawa? Wala ho bang nanligaw sa inyo? Meron naman po, pero syempre po, wala pong forever. So meron din kayong naging boyfriend. Opo, meron naman po. Kaya lang, walang forever. Opo, yun lang po. Walang forever po. Ayun. Siguro, pihikan po kayo. Masyado kayong mapili, ano? Okay. Dahil single po kayo, sino ngayon ang naaasahan nyo na katulong po ninyo abang kayo'y ganyan ang sitwasyon, medyo may iniindang karamdaman? Ano po, pamilya ko po, yung mga kapatid ko po, kahit paano po na tutulungan po nila ako. Tapos, nag-aano rin naman po ako, nag-online selling rin po. Tapos, pag nagbebenta po kung mga, kung ano-ano po, mga damit, pagkain po, para masuportahan lang po yung pagdadialysis ko po. Ayun, ibig sabihin na kahit tinutulungan ka ng mga mahal mo sa buhay, mga kapatid mo, ikaw ay gumagawa rin ng paraan para matulungan mo rin yung sarili mo. Opo. Opo. Ilang taon ho kayo nung tinamaan kayo ng sakit na yan? Ano po, simula pa po kasi nung bata po ako meron na po akong lupus nephritis. Ganun po ba? Opo. Ano po ang sabi sa inyo ng doktor sa kalagayan nyo? Ano po, nung nakapag-aral naman po ako nung bata po ako habang may sakit po ako. Tapos lumala lang po siya nung nakapagtrabaho na po ako. Tapos yun po, na-diagnose na po ako na mag-dialysis po. Opo. Yan bang ganyang sakit, Mayo? Saan daw yan nakukuha? Saan yan nag-uumpisa? Ang sabi po kasi ng doktor sa akin, namamana daw po. Pero sa amin po, parang ako lang po yung nagkaroon ng ganito pong sakit.
Namamana. Pero sa pamilya nyo, ikaw pa lang ang may ganyang sakit. Ibig sabihin, kung sakali, mamamana yan ng mga susunod sa'yo. Opo, yung mga nakuha ko daw po sa mga mag-anak po, sa magulang or ganun. Pero ako lang po siguro po yung pinakamahina po sigurong immune system po, ganun. Kaya po ako Opo. Ano hong naging trabaho nyo? Dati po ako naging cashier po sa isang restaurant po. Opo, hindi naman kaya dahil sa sobrang pagod mo, kaya medyo na-trigger yung sakit na yan. Yun nga po, sabi po ng doktor. Kasi po nung nakapagtrabaho na po ako, dala ko na po kasi yung lupus. Yung nagtatrabaho po ako, ayun po, siguro po, yun nga po, na-trigger nga po, stress po kasi panggabi po, ganyan. Tapos, bihira lang po makakain ng masustansyang pagkain, nakakainom ng maraming tubig. Pero di ba nasa restaurant ka? Opo. Ba't hindi ka nakakakain ng masustansya? Di ba maraming pagkain sa restaurant? Siyempre po, hindi naman po kasi kailangan po, trabaho po talaga. Opo. Opo. Okay, so sa ngayon po, hindi na ho kayo nagtatrabaho? Hindi na po. Okay. Hindi na po kaya, sir. Kasi, ganun po ba? Opo. Ano po yung madalas mong nararamdaman sa katawan mo dahil diyan sa sakit na yan? Minsan, kondisyon po, minsan hindi, may masakit po sa tuhod, mga paa, ganyan, mga katawan po. Mahina, ganyan, hindi makatayo. Okay. So sa ngayon po, Mayos, ano po ang pinakakailangan mo ngayon? Kaya kayo po ay dumulog diyan sa Action Co Center ng Ako Bicol, diyan sa NCR. Ito po, nilalapit ko po ay para sa aking pagpapagamot po, yung mga maintenance ko po na nakukuha ko po sa hospital. Okay. Opo. So ito Mayos, makinig ka para mabigyang solusyon ang iyong pangangailangan at alalahanin. Makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Magandang hapon, Sir Alvin. Magandang hapon po, Sir Joshua, sa mga nanonood at mga nakikinig po. Magandang hapon din po. Eto sir, Lunes na naman, tuloy-tuloy na naman ang serbisyo publiko at pagbibigay ng tulong ng Ako Bicol. Yes po, sir. Tuloy-tuloy lang tayo. Opo. Dito po sa sitwasyon ni Mayos, ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Kanina po, actually, nakakausap kong harap-harapan si Mayos, no? At napag-alaman natin na meron siyang lupus. And at the same time po ay nangangailangan po siya ng dialysis dahil po naapektuhan po yata ang kanyang mga bato o kidneys, no? So, sa ngayon po, kompleto ang kanyang dokumento. Ibinigay na po natin yan sa Ako Bicol Coordinators at pinoproseso po ngayon yan yung kanyang hinihinging medical assistance in the form of guarantee letter sana. Opo. So ibig sabihin, Sir Alvin, inaasikaso na, pinoproseso na po ng ating mga staff dyan at anumang oras o anumang araw ay matutulungan na po natin itong si Mayos. Yes, sir. Actually, nakausap ko rin kanina si Kong Saldi at sabi po niya, gagawin natin ang lahat para maitawid ni Mayos ang kanyang hinihinging tulong. Opo. Bago kita bitiwan sa unang bahagi ng ating palatuntunan, Sir Alvin, para po sa mga kababayan natin dyan sa NCR na nais pong dumulog dyan sa ating tanggapan, anong oras at tuwing kailan po maaring pumunta dyan sa Action Co Center? Okay, sir. Sa mga kababayan po natin na nangangailangan po ng medical assistance, mangyari lang po pumunta po sa Ako Bicol People's Day. Yan po ay ginaganap tuwing Lunes po sa North Gate ng Kongreso tuwing Lunes alas 10 ng umaga hanggang 1:00 po ng hapon. Ayun, malinaw na malinaw. Sir Alvin, maraming salamat. Sir. Mamaya, babalik pa tayo. Thank you so much, sir. Yes, sir. Maraming salamat din po, Sir Joshua. Mabuhay, mabuhay. Opo. Balikan natin si Mayos. Mayos, magandang hapon uli sa'yo. Opo, sir. Mayos, narinig mo sa Sir Alvin, pinoproseso na, inaasikaso na ng mga staff ng Ako Bicol yung hinihingi mo at pinulog mo na pangangailangan mo para tuluyan ka ng matulungan ng Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po sa Ako Bicol Opo, Party. aalalayan ka po ng aming team dyan at mga staff. Ano po ang gusto mong iparating kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol at sa palatuntunan ito? Ayun po, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Saldico po, at Jel Bongdalo po, sorry po. At sa inyo po,
at kay Sir Rudy Vizcaya po na walang sawang tulong po, nagbibigay ng tulong po sa aming mga nangangailangan para sa medical assistance. Opo. God Mayos, bless po. opo, hangad po namin ang pagbuti ng iyong kalagayan at ang paglakas ng iyong katawan. Opo, maraming Sa salamat pagbabalik po. ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, pagwawala ng isang lola sa Taysan, Legazpi na kinakatakutan ng mga kapitbahay, ora mismong inaksyonan ng programa. At isang panadero mula sa Bagong Silang, Quezon City, tinamaan ng sakit na chronic kidney disease. Ang pagtugon sa kanyang gamutan, abangan. At para sa maagang pamasko ni Congressman Saldico, isa muli sa inyo ang mapipiling matawagan at makatanggap ng 500 pesos sa araw na ito. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa ating Tabang Ora mismo update, dumulog ang tatlong ginang sa ating tanggapan upang ireklamo ang nagwawalang lola sa kanilang lugar sa Taysan, Legazpi.
Kung inyong naalala, nakunan pa ng cellphone video ang panggugulo ni Lola at panghahabol ng itak. Ang buong pangyayari, panuurin po natin. Sige, sana. Takot ang bumabalot sa mga residente sa isang resettlement site sa Legazpi City dahil isang matanda na mahilig umanong mambato, manghabol ng itak, at manira ng kanilang mga gamit sa kanilang lugar. Nagulat na lang po kami kasi Ang kanilang kwento at kung paano sila natulungan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, ating balikan. Kasama natin ngayon ang tatlo sa mga residente na sila Joan Guapo, Glenda Agaw at Rowena Milloria. nagulat na lang po kami kasi nung una silang nag-put up ng bahay dyan, okay naman po kami. Ngunit hindi naglaon ay nag-iba na di umano ang ugali ng kanilang kapitbahay sa tuwing umaalis ang kinakasama nito. Pag umalis na siya, doon naman po kami ginugulo. Inahambalos niya yung bakod namin. Kailan lang, ang dami na pong ginawa na hindi niya po alam. Pero yun po ay napicturean namin lahat or nabidyohan namin. Pag yan po ay ng bato na, hindi naman namin pwedeng gantihan. Sana kami itumba. Ikwinento rin ni Rowena, isa pa sa mga kapitbahay ni Lola Adelita, kung paano siya nito inambahan ng itak nang sa hindi malamang dahilan. Biglang dumating si mami nga. Tawag ko sa kanya mami. Na biglang dumating, nagagalit nga siya. Di ko alam na ganun pala gagawin niya. Kaya nagulat din ako noon. Takbo ako doon sa bahay agad. Sabi ko, Jo, tawag ka naman ng rescue. Kasi halos nagbato na siya noon. Walang tigil kababato noon. Pati yung mga nagbabako doon uminto kasi natakot na rin sila baka daw tamaan nga naman po. Nagtawag po kami ng pulis. Pumunta naman po. Opo. Tapos, di nga naman daw nila makuha kasi nasa loob na, pumasok na siya sa loob ng bahay. Punta po yung mga tanod sa amin, tapos kinausap kami. Halos nga manginig po ako nung time na yun. 3 araw ako walang tulog. Si Tia po, nagwawalis. Ayon naman kay Joan Guapo na kasalukuyang buntis na siya ring nag-upload ng video. Yung unang po niyan, mabait po yan, lagi po namin kausap. Binibigyan ko pong ulam, ganyan-ganyan. Hanggang sa nagulat na lang po kami. Ang bukang bibig na lang po niya lagi, yung kabit ng asawa niya. Kami ang pinagbibintangan. Ambaan niya ko ng tundang kasi pinalalabas niya sa akin si Sunny na ilabas ko daw po yung kabit. Ay! Matitrigger na gulo na yan. Sa puntong ito ay nagbigay din ng pahayag ang mismong kinakasama ni Lola Adelita. Yan naman kasi, hindi man yan matitrigger na gulo na yan kung hindi inumpisahan. Kasi nga, yung mga bata mismo, pag daraan dyan sa bahay na yan, hindi ko masabi pinagtatanggol ko yan. Kahit nandyan ako, parang walang mga respeto. Basta lang dadaan dyan, ang sasabihin, lumabas ka dyan, matandang baliw. Sa 7 years ba na yan, wala kang napansin kay Lola na pagbabago or paiba-iba ng ugali? Yan lang po na ngayon na nangyayari, na lagi siyang nakakakuha ng kaaway. Ultimo, yung anak ng tito niya. Bagay na mariing pinabulaanan ng kanilang mga kapitbahay. So, ibig sabihin, ayon sa kanila, matagal nang nanggugulo si Lola. ultimo, yung anak ng tito niya nagreklamo, kaya din po sila napaali doon. Paano nun yan sana? Iba naman yun, lingid sa kalaman nila, hindi naman nila yun alam na doon. Wait lang. Ilang taon na po ba itong si Lola? Magsi-70 na po yan. Magsi-70. Kayo po, ilang taon na po kayo? 35 pa lang po ako. 35. Sa kabila ng malaking agwat sa edad ni Lola Adelita at si Salvador, ipinaliwanag nito kung bakit patuloy pa rin itong dinidepensahan ang kinakasama. Alaga yung sabing pagrespeto na itinulong niya sa akin nung araw. So dyan, awa na lang sa kanya. Hindi man kung anong pa mang bagay na isyong parte sa kung anong sex o ano, hindi ko naman habol sa kanya. Ang gusto kong mangyari, itong kinakasama ko, makabalik din po sa kanila. Saan yung lugar ni Lola? Sa Sultan Kudarat. So, taga Sultan Kudarat. Kasi ayaw ko na, baka pag wala na ako dyan, may masamang mangyari sa kanya dyan, ako naman ang usigi ng batas niya. Para maayos ang gulo sa resettlement site, ay minabuti na ng aming programa na kunin ang pahayag ng mismong punong barangay na si Albert Asaytuno. Kapitan, bilang kayo po yung ama ng barangay, eto po bang pag-aamba or panggugulo ni Lola, naaktuhan na din po ninyo?
Hindi naman po. Yung mga barangay tanod ko po minsan na nagre-responde. Sa tingin ko po ma'am, wala naman siyang diferensya sa ulo. Kulang lang po siya sa atensyon kasi mag-isa lang siya dyan sa bahay na iiwan. Kailangan po talaga dyan ng medical intervention. Kinuha rin ng programa ang panayam ni Ma'am Catalina Maranya, ang Social Welfare Assistant ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi. For assessment po ang client kung may mental illness o wala. Kasi sa mga manifestations na nakita natin sa video, parang manifestation yun ng aggressive and uncontrollable action of a person manifesting mental illness. Kailangan po talaga dyan ng medical intervention. Hinangad din ni Salvador na maiuwi ang matanda sa kanyang totoong pamilya dahil sa mga reklamong Padaba natatanggap ko man niya. Kumbaga, may respeto ako sa kanya. Lahat na gusto niya, ginawa ko na. Pero dahil hindi ko na matanto, puro problema ang binibigay sa akin, ang resolution ko po is yung makabak siya doon sa kanila. So nagbago itong pagmamahal mo kay Lola? Dito sa barangay, kung ano ang magandang... Nangako din si Kapitan na magbibigay ng pinansyal na tulong kung uuwi man sila sa Sultan Kudarat. Walang problema ma'am, bibigyan ko ng 10,000 yan ngayon mismo. Ayun! Ang gusto ko po, samahan ni Sari hanggang makarating po doon sa lugar ng babae. And after po ng... Ngunit paliwanag ng CSWD. Sa Pinola pong bantay, kailangan po ni Sir na cooperation ni Sir para po mapagamot siya before po yan i-transport kung taga saan po siya. Willing ka ba na bantayan si Lola Nita? Willing po ako. Bantayan ko yan. And after po ng medical intervention, doon na po pag-uusapan kung saan na po siya, kung ibabalik na po siya sa Mindanao, nandyan pa din po ang LGU to Health. Matapos ang programa, ora mismong nagtungo ang aming team kasama ang mga nagrereklamo upang makausap ng formal si Kapitan. At sa pagdating ng aming team, agad naman umaksyon si Kapitan sa kanilang hinaing. Bali bukas, mga sabihin natin 8 o'clock ng umaga, kukunin natin si Lola yan sa resettlement. Kukunin ng ambulansya, kasama yung staff ng CSWDO. Kasamahan ko din ang 2 barangay tanod. Kung negative naman si Lola doon sa check-up na gagawin sa kanya, agaan uli, bawa Sabado, pili natin siya iyayin na pa puntang Sultan Kudarat. Ganoon na po ang gagawin natin. Matapos ang usapan sa barangay, ay masayang umuwi ang magkapitbahay dahil kahit papano ay nasolusyonan na ang kanilang problema. Minabuti na rin ang aming team na puntahan si Lola Adelita sa kanilang tahanan. Ngunit tumanggi si Lola Adelita sa una naming pakikipag-usap sa kanya. La, okay lang ba kausapin ka namin? Bakit hindi sila mag-file? Opo. Pasok na po kayo. Pasensya na kayo dito sa kubo ko. Hindi ko na maayos-ayos. Gusto kasi namin kayong tulungan. Makauwi? Opo. Hindi na. Maya-maya pa, sa kanyang pagkalma, naging maayos ang kanyang pakikitungo sa amin at dito niya ikwinento kung paano siya napadpad sa Bicol. Bakit kayo nalipat dito, La? Kasi bigyan daw kami ng pawon ng lupa. Bibigyan daw kayo ng lote dito, tapos ito na yung lote. Pero ang hindi nila alam na yung may-ari ng luting ito, yung biyanan ko. Nasabi rin niya ang tunay na dahilan kung bakit ayaw niyang magpatingin sa espesyalista. Ayaw mo ba lang magpa-check up kahit para lang i-check ng doktor kung stress ka ba o may problema ka? Ayaw ko lang na yung napakababa kang tao. Hindi ka naman mangaway kung wala silang mali eh. Iyan ba yung ginamit ni Lola? Asan yung ginamit mo dati? Wala na, tinago lang nila. Wala nang lalabas. Ha, kasi kung hindi ka man makasakit, baka ikaw yung masaktan. Ay, hindi man ako nang hahagis mo. Ako, matagal ako hinihintay nila. Si Salvador, naglabas din ng kanyang saloobin. Hindi ako makipag-usap ng kapitbahay ko kasi nahihiya ako. Bakit hindi ka mahihiya? Ilagi nga siyang may kaaway. Dati pagdating ko dito, mababait naman niya sila. Ngunit sa kabila ng mga reklamo at pag-uudyok ng iba, naiwanan niya si Lola, ay hindi niya ito magawa. Kung ang pusa taas yung hinahanap, yan pa na tao kahit ganyang kalagayan. Kinabukasan, kasama na ng aming team si Kapitan Asaytuno na bumalik sa bahay ni na Lola Adelita upang masamaan silang magpasuri.
nababato po kayo ng sa mga kapitbahay. Kaya yun po ang reklamo sa inyo. Kaya kailangan si Kapitan mag-aksyon para matulungan po kayo. Ipinaliwanag muli kay Lola Adelita ang kakailanganin niyang pagsusuri, ngunit naging sapilitan ang kanyang pagsama. At naging marahas ang mga sumunod na pangyayari. Ano ba niya? Di ako tanggap ko. Hello, good morning. Ayaw po. Nagtungo na rin ang aming team sa tanggapan ng Legazpi City Health Office upang makuha ang papeles na kakailanganin sa kanyang pagsusuri. Ora mismo naman naming tinungo ang Bicol Medical Center, Department of Psychiatry, Camarines Sur. Agad sinuri ng doktor si Lola Adelita at dito na napag-alaman namin na siya ay mayroong sakit na psychosis o sakit sa pag-iisip kung saan hirap tukuyin ang realidad. Dahil din dito ay nagdesisyon ang doktor na pansamantalang i-admit si Lola Adelita sa tanggapan ng psychiatric ward. Malaking papasalamat ko rin unang-una sa inyo din sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na naihatid natin si yung living partner ko dito na pagamutan ko. So napakasaya ko po na nangyari po ito dahil sa tulong ninyo. May mensahe din si Salvador sa kanyang mga kapitbahay. Mga kapitbahay ko, sana tahimik na sila at ito na tayo, ginagamutan na yung partner ko para maganda na. So sana maging panatag na yung kalooban po nila. At sa kanyang partner. Mami, sana gumaling agad siya nang makauwi siya ng mayapa at matahimik sa kanilang lugar. Hindi na siya magpapasaway. Matapos ang ilang araw ay nabalitaan namin na nakalabas na si Lola sa ospital. Sa tulong ninyo, naipadala natin sa Kadlan, sa Pili, nandun po tayo na suportahan natin siya hanggang sa financial assistance. Pag uwi nila, tumawag sa akin si Salvador Costilo na kailangan nila ng pamasahe, napadalahan ko din. Pagdating nila sa resettlement, sa kanilang bahay, agad-agad din natin pinuntahan, dinala natin ng pagkain. Wala naman pong problema si Lola. Reseta sa kanya, isang gamot lang. Wala naman siyang problema sa isip. Pinuntang ko si Lola kung gusto na siyang umuwi sa kanilang lugar, sa Mindanao. Ayaw ni Lola umalis. Sabi ko, hindi naman pwedeng ilipat sa ibang lugar. Sabi ko, dyan po kayo. Kasi Salvador Costilong lupa yon, hindi naman natin pwede siyang paalisin basta-basta. Kung ilipat naman sa Mindanao, hindi nga namin nakukontak yung pamilya. Baka ma-accidente pa yan sa daan. So, ginagawan pa rin natin ang paraan. Kung talagang willing na si Lola umuwi, tutulungan po natin. Nagbigay din ng paalala si Kapitan sa mga kapitbahay ni Lola Adelita. Tulungan na rin nila kasi minsan nagkukulang siguro sa pagkain. Kung mayroon silang konti na pang-ulam dyan o ano, abutan nila para maging close sila. Hindi na yung mag-away-away. Labis din ang kanyang galak na nagkaroon ng tulong mula sa programa. Salamat talaga sa Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol, na na-action na natin ito sa pagtulungan ng Barangay Taysan at saka ng Tabang Ora mismo. Napadala natin si Lola sa Pili para ma-check upan. Ngayon po, normal naman ang kalagayan ni Lola. Hindi man naiuwi si Lola Adelita sa kanyang totoong pamilya sa Sultan Kudarat, ay masaya naman ang kanyang kinakasama na si Salvador na napatingin na ito sa eksperto at nabigyan si Lola ng panggamutan. Nangako rin si Kapitan Asaytuno na patuloy niyang aalalayan si Lola upang hindi na maulit ang pangbabato at panghahabol niya ng itak.
Ayan po mga kaibigan, ang isa na namang itinampok na kwento o istorya patungkol sa pag-aksyon ora mismo ng palatuntunan ito mga kaibigan sa isang problema na idinulog sa atin dyan sa Barangay Taisan, Legazpi City. Napagtanto ko nga na talagang ang palatuntunan ito, lahat ng klase ng problema mga kaibigan ay hinaharap at inaaksyonan ora mismo. Samantala, balikan muli natin ang ating Action Call Center sa NCR. Makakausap natin ngayon si Loida Cuevas, ang asawa ni Danilo Cuevas na mayroong ngayong iniindang sakit na chronic kidney disease. Kaya naman natigil sa pagtatrabaho bilang isang panadero sa Bagong Silang, Quezon City. Magandang hapon sa iyo, Loida. Loida, magandang hapon sa iyo. Loida, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, kumusta po ngayon ang kalagayan ng inyong mister? Ano po siya? Kasalukuyan po siya diagnosed at CKD. Pero bukod po sa pagiging CKD niya, diabetic din po siya at saka hypertensive din po. Opo. Kailan po siya huling nakapagpa-check up sa doktor? Ano po? Mga August po, August 2023. Nung isang buwan, ano po, nakalipas na Agosto. Okay. Ano po ang sabi ng doktor sa kalagayan po ng mister po ninyo? Diagnosed po siya CKD stage 3. Tapos type 2 diabetes din po siya. Opo. Tapos meron din po siya prostate. Lumalaki rin po yung prostate niya. Opo. Ano po yung madalas niyang nararamdaman sa katawan niya? Ano po siya, yung parang yung madalas na yung hypo, parang nanghihina siya mga every 2 hours po. Opo. Gaano na po katagal na iniinda itong sakit na ito ng mister po ninyo? Nauna po siya diagnosed as diabetic nung 45 years old po siya. Then after po noon, dahil sa nagpapa-laboratory naman siya mga once a year or twice a year, mga 10 years ago po, diagnosed din po siya na CKD. Opo. Tumaas po yung kanyang kreya. Dati po, naging 0.2 po yata yung ano. Pero ang mabuti po, kasi hindi naman, nami-maintain naman ako, hindi na po tumataas, salamat sa Diyos of gano'n. Pero continuous medication po siya at ina-advise po siya na every 3 months magpapalaboratory po siya para ma-monitor yung kalagayan ng kanyang kidney. Opo. At saka yung kanyang mga cardio niya. So ngayon po ba ay marami na siyang gamot na iniinom araw-araw? Marami na po. Kaya nga po kami lumapit kasi medyo nahihirapan na rin po sa mga maintenance niya po araw-araw. Opo. Kayo po nanay, ano po ang hanap buhay niyo? Kasi siyempre si mister hindi na nakakapaghanap buhay. At paano niyo po natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan? Siyempre sa buhay, yung pagkain at siyempre sa gamutan. Minsan po, meron din po namang maliit na pension pero hindi po talaga sasapat. Kaya nga po kami lumalapit sa mga government offices para makahingi ng konting tulong para talaga ma-meet yung kanyang mga maintenance. Opo. May mga anak ho ba kayo? Meron din naman po, kaso may mga pamilya na rin po at saka hindi naman ganon kaganda kanilang mga buhay. Kaya mahirap din naman pong aasa. Kung may maiabot po, may konti rin po. Pero talagang hindi sapat. Opo. Nabanggit po natin kanina na si tatay po ay isang magaling na panadero bago nagkaroon ng sakit. Ano ho bang klase ng tinapay ang paborito niya at ginagawa niya lagi, nanay? Ano po, marami pong klaseng mga tinapay, yung mga pandesal, yung mga monay, gano'n. Masarap po ba? Meron din po yung mga matatamis. Masarap po ba? Nanay, masarap po bang gumawa ng tinapay si tatay? Opo. Ayun, opo. So,
Yun nga lang, hindi na siya nakakapagtrabaho ngayon. So ngayon po, nandiyan kayo sa tanggapan ng Ako Bicol Action Co Center sa Kongreso. Ano po ang pinakapangunahing pangangailangan po ni tatay na gusto po ninyong ilapit at idulog? Yung maintenance po at saka yung mga sa laboratories niya po. Gusto ko po sana ma-monitor na as per doctor's advice na siya makapag-laboratory every 3 months po para dahil nasa stage 3 na siya, gusto ko pong ma-monitor na at mainom niya yung nakailangan gamot as prescribed by the doctor po. Opo. Ito po, Nanay Loida, no, para mabigyang solusyon ang alalahanin po ninyo, makakausap natin si Sir Rody Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Ka-Rody, magandang hapon po. Magandang hapon po dyan sa inyo, lalo sa ating mga kabikulang, mga kababayan natin po dyan. Opo. Ito po, Ka-Rody, na idinudulog ni Nanay Loida para po sa kanyang asawa. Ano bang maaari nating maitulong? Ito nga po kanina, dumalit sa ating tanggapan sa Kongreso, sa North Gate, nakiusap po sa mga security dito kung paano mapakainin ng tulong dito sa Ako Bicol Party List sa ating opisina. Kinausap naman po ako ng ating mga security rito para matulungan po ito si nanay. Higit sa lahat, alam mo naman, ang ating party list, Ako Bicol, dali-dali naman akong gumawa agad ng paraan para matulungan agad ito si nanay para doon sa kanyang asawa. Opo. So, ibig sabihin, pinoproseso na po natin, Ka-Rody, ang itutulong po natin doon sa kanyang mister. Kasalukuyan nga dyan, sabi sa akin ni Congressman Saldico, tulungan na kagad dyan para maayos na kagad ang problema sa heart center. Ay, opo. Sabi ko ng kay nanay, hindi lang laboratory x-ray ang kailangan mo. Marami ka pang kailangan, ilalagay natin dyan sa guarantee letter para makuha mo na kagad. Pura mismo. Alright. Maraming salamat, Ka-Rody, sa maagap at walang sawang pagtulong ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Thank you so much. Salamat din po sa inyong lahat yan. Opo. Nanay Loida, napakinggan niyo ho ba? Opo, maraming salamat po. Ay, nasikaso na po ng grupo ni Ka-Rody ng Ako Bicol dyan sa NCR. Siyempre, yan po ay sa kagustuhan ni Congressman Saldico na ora mismong matugunan po ang inyong pangangailangan. At wag ko kayong mag-alala, may team po kami na alalay hanggang sa matanggap nyo po ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ano po ang gusto nyong sabihin kay Congressman Saldico sa Ako Bicol at sa palatuntunang ito? Maraming salamat po sa opisina ni Congressman Saldico. Ito po ay napakalaking tulong sa katulad naming mga nangangailangan. At ako po ay sobrang aking katuwaan at pagpapasalamat dahil sa agarang pagtulong po na aming natanggap. Maraming salamat po. Pagpalain po kayong lahat. Opo, hangad po namin, nanay, na makarecover at gumanda po ang kalagayan ng inyong mister. Alright. Eto na mga kaibigan, ang maagang pamasko ni Congressman Saldico. Tatawagan na natin ang maswerteng napili na mabigyan ng 500 pesos sa araw na ito. Siya po ay isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Naandyan na ba? Alright, eto na. Hello, magandang hapon sa iyo. Hello po. Hello? Magandang hapon po. Hello po. Hello? Hello. Yan! Ano po ang pangalan po ninyo? Kimi Rhea Madrid po. Kimi? Rhea Madrid. Taga saan po kayo? Santo Cristo, Tabaco, Albay po. Santo Cristo, Tabaco City. Lagi po ba kayong nanonood sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico? Yes po. Opo. Ano po bang trabaho nyo? Hanap buhay? Wala po, nasa bahay lang po. Dalaga pa? May asawa na? May asawa po. Ilan? Isa lang po. Ang anak po, ang anak? Isa lang po. Isa lang. Okay, anong trabaho ni mister? Construction worker po. Construction worker. Alright, kayo po ay maswerteng. Teka, mag-aabuno pa ako. Buti na hindi ko nabasa kaagad itong. Kayo po ay maswerte na mabibigyan ng 500 pesos. Saan nyo po gagamitin ng 500 pesos? Pabili pong bigas. Bigas. Magkano na ang kilo ng bigas ngayon? 49. So, ilan ang mabibili mo nitong 500?
Mag 10 kilo. May sukli pa, pwede pang pambili May ng sukli pa. pambili ng bagoong. Yung sukli. Apo. Okay. So, congratulations sa iyo. Ano ang gusto mong sabihin kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo at saka kay Congressman Saldico po. Okay At sa lahat ng staff. Opo, nandiyan kayo sa tabako, no? Apo. Alright. Congratulations sa iyo. Huwag mong ibababa ang telepono at may staff kami nakakausap sa iyo para makuha mo ang magang pamaskong handog mula sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Salamat po. Okay. Sinabi ko na lang, Charlie, na may staff tayo kasi may team. Ibig sabihin marami. Sa halagang 500, nakalain mo may team nakakausap sa kanya pagpapasa-pasa. O, ito yung Captain Bull namin. So may staff kami. Alright, Luzon, Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman ano pang inyong inihintay, abangan nyo at baka kayo na ang aming susunod na matawagan bukas at mabigyan ng 500 pesos. Tuloy-tuloy lang po nating subaybayan ang programang ito na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang